suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Good evening or magandang gabi sa bawat isa. Muli, tayo na naman ay nagkita-kita o mag-aaral ng salita ng Diyos dito sa Tinig ng Pag-asa. Samahan niyo po kami na mag-aral ng salita ng Diyos. Patungkol sa ating team ngayong month na ito is Cross Over and Possess the Land. Ayan, na makikita natin sa Joshua chapter 1 verse 11. Yan. So, sa pag-possess ng land o sa pag-crossover, sa pagtawid, hindi po biro yan. Ano po? Kasi marami pong pagdadaanan katulad yan, yung pagtawid. Ano po? Baga, sa time nila, talagang napakahirap. So, sa atin naman, no, sa panahon natin, sa buong taon natin na haharapin itong 2023 ay talaga mahaba, 365 days na naman yung ating haharapin sa bagong taon na ito, at I believe marami na naman tayong dadaanan, no, na kailangan nating tawirin, kailangan lang nating daanan lang ito, no. So tingnan natin yung plano at purpose ng Lord sa panahong ito, sa panahon natin ngayon. At ang title ko po ngayon is Accomplishing God's Plan and Purpose. Yan. So our text is Joshua chapter 1 verse 11. Sabi dito, pass through the camp and command the people, saying, prepare provision for yourselves, for within 3 days you will cross over this Jordan. Hallelujah. Pansumandali po tayo, manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, dinadakila ka namin, tinataas namin ang iyong pangalan muli sa gabing ito. Panginoon, ikaw po ang manguna maghalit kumilos sa bawat isa sa amin. Lord, banal na Espiritu, muli niyo pong buksan ang mga puso at isip, maging ang spiritual na mga mata at tenga, ng bawat isa upang maintindihan at maunawaan ang inyong mensahe sa gabing ito. Panginoon, ikaw nawa ang makita at marinig. Wala po akong galing, alam at karunungan, lahat ng ito ay nagmumula sa inyo. Kaya Panginoon, nahingat ko pong binabalik sa inyo lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila at pasasalamat
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen and amen. Ayan. So, ito pong binasa natin, ito po ay utos ng Diyos kay Joshua. No po, personally, kay Joshua po ito, inutos ng Panginoon. Pero tayo, ng mga nagbabasa, po, although ito ay inutos ng Panginoon kay Joshua at si Joshua naman, no, sumunod sa utos ng Panginoon, ipinasa naman niya sa kanyang mga kababayan o sa kanyang mga kalahi. Po. So sa atin naman, no, tayo na nagbabasa, na parang tayo rin ang sinasabihan, no po. Hindi pala para. Ibig sabihin, ito po yung mensahe ng Panginoon sa bawat isa sa atin ngayon. No po, na kaya nga napakahalaga po ng pagbabasa ng Biblia. Kasi bakit? Ito po ang mensahe ng Diyos sa atin araw-araw. Kaya nga napakahalaga po na nagbabasa tayo araw-araw para malaman po natin ang mensahe ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Hindi yung kung kani-kanino lang na mensahe ang binabasa natin. Po, pero siyempre, pinakamahalaga yung mensahe ng Panginoon. Kaya nga ito ngayon, no, yung mensahe niya ngayon, pass through the camp and command the people, saying, prepare provision for yourself. Within 3 days, you will cross over this Jordan to go and possess the land which the Lord your God is giving you to possess. Wow! Hallelujah! Kaya dito makikita natin yung pinapagawa ng Diyos, no? Kanino? Hindi lang ito basta-basta kina Joshua at sa kanya mga kababayan ng mga Israelita, kundi sa ating mga tumanggap at kumilala sa kanya, ating Panginoon. Walang iba kundi ang Panginoong Jesus, no? Kung saan ay ito yung kanyang utos, no? So sa utos, no? Kaya nga yung title natin is Accomplishing God's Plan and Purpose. So our theme is how do we accomplish God's purpose, God's plan and purpose for us. So there are 3 important things to accomplish God's plan and purpose. So ano yun? Ano yung 3 important things na ito? Yung 3 importanteng bagay na ito, no? Bilang mga lingkod at bilang mga tagasunod at mananampalataya ng Panginoon. So kasi dito po, no, ito yung utos ni Joshua sa kanyang mga nasasakupan, sa kanyang mga kababayan. Sinabihan niya, pag isinalin ko sa Tagalog, sabi niya, libutin ninyo ang buong kampo at paghandaan ng pagkain ang mga tao. Sa 3 araw, tatawid tayo ng Ilog Jordan upang sakupin ang lupaing binigay sa atin ni Yahweh na ating Diyos. Imagine na talagang relay, no? Naka-relay, ibig sabihin ng relay, nakasunod talaga, no? Kung ano yung pinapasabi ng Diyos. Amen? Ibig sabihin, talagang ibinaba ni Joshua yung utos ng Diyos sa kanyang mga nasasakupan. So, meaning, napakaganda po ng nangyari sa panahon nila. Bakit? Nakita natin ano ba yung ginawa nila? Ano ba yung relasyon nila o ni Joshua sa Panginoon, no? At ganoon na lang yung kanyang pagsunod sa Panginoon o sa ating Diyos, no? Kaya nga tayong mga sinasabihan, ano ba yung dapat nating gawin, no? Kaya nga ito yung 3 importanteng bagay, 3 important things, no, na dapat nating gawin para ma-accomplish natin yung plano at purpose ng Diyos sa atin. So number 1, be open to change. Ayan, be open to change. Kaya nga, di ba, yun ang sabi, pass through the camp and command the people, saying, prepare provision for within 3 days, you will cross over this Jordan. Kasi ang nag-uutos nito sa kanyang mga kababayan, walang iba kundi si Joshua. So tayong yung mga taong inuutusan niya, no? So sabi ko nga kanina, tayo na nagbabasa, ibig sabihin tayo yung kinakausap tayo yung sinasabihan, tayo yung binibigyan ng mensahe. So tayo rin yung sinasabihan na pass through the camp,
Ibig sabihin, libutin yung kampo. Ibig sabihin, maging open tayo sa mga utos sa atin ng leader natin. Ano po? Paano ang leader natin? Kasi meron tayong leader no? Na itinalaga ang Diyos para sa atin. So, bilang mga manggagawa at mananampalataya, kailangan nating maging bukas sa pagbabago. Kung dati-rati hindi ka masunurin or kapag inuutusan ka, yung baga may pride ka na ayaw mo mauutusan, sabi nga, be open to change. Kasi ito po yung mga importanteng bagay para magawa natin o ma-accomplish natin yung plano at purpose ng Diyos sa ating mga buhay. Diba? So, ano ba ibig sabihin ng change? To exchange, to make different, or to alter. No? So, ibig sabihin talagang kailangan natin na maging bukas sa pagbabago. No? Kasi hindi ka naman susunod kung hindi ka magbabago. Amen? Paano mo ma-accomplish? Paano mo ma-accomplish yung plano at purpose ng Diyos para sa iyo, para sa atin, kung hindi tayo magiging bukas, no, yung ating sarili. Kasi may mga tao na meron pa rin pride, no, ayaw nang nauutusan, ayaw nang sinasabihan, no po, meron ganun. Sabi nga, be open to change. Yun po yung number one natin, no, na under ng be open to change, you must understand the will of God. Letter A. You must understand, or we must understand the will of God. Ibig sabihin, dapat nating maunawaan yung kalooban ng Diyos. Kaya nga niya tayo kumbaga, inuutusan o sinasabihan. Amen? Ay, utos o libutin mo. Ibig sabihin, alamin mo, no? Yung buong kampo. So, ano ba ang nangyayari? Sino ba nag-utos noon? Through Joshua, no? Walang iba kundi ang Panginoon. So, ibig sabihin, chain of command, no, na kailangan nating maunawaan. So, sa panahon natin ito, ay isipin natin, kay Joshua yung utos Tsaka inuutos naman yan ni Joshua sa mga tao doon noong panahon na yun. Pero, ang mensahe para sa atin, para maunawaan natin, we must understand the will of God para ma-accomplish natin ang kanyang plano at purpose sa ating mga buhay. Amen? So, pag sinabing understand, to perceive the meaning, to take as a fact, or to be informed or believe. Hallelujah. Kaya nga, napakahalaga po, no, na we must be open. Then, letter B, we must be united to the will of God. We must be united to the will of God. Ito po yung under ng we must be open. O be open to change. Under po yan. So, pag sinabing we must be united to the will of God, ibig sabihin makikiisa tayo kung ano yung kalooban ng Diyos. So, ano yung gusto niya sa atin? Kasi, ano ba yung gusto niya sa atin? Tayong mapasama? Diba? Ang gusto niya sa atin, mapabuti tayo, maging maayos tayo. At gusto niya na tayo ay maging makasama niya. Yan ang kalooban ng Diyos no? Gusto niya tayong pagpalain. Kaya lang maraming tao ay yung sarado ba sa pagsunod hindi naikiisa. Hindi iniintindi yung utos na nagmumula sa Panginoon. Bagamat sino man yung leader na naatasan para iutos o ibaba yun, no? Yung mga tao kasi na sino ka ba? Inatasan ka lang naman maging leader namin. Merong ganun Kaya nga sabi, we must be open to change. No? Kailangan maging bukas tayo sa pagbabago. Kung dati-rati ma-pride tayo, tanggalin natin yung pride na yan sa ating buhay. Amen? Sinabing united. To join together so as to make one. Diba? Nakikiisa. To bring or come together in one common cause or action. Wow. Yun yun Kasi kapag may pagkakaisa, nagkakaroon ng kasunduan. At kapag nagkakaunawaan, no, nagkakaintindihan, no, sa pagkakaisa, lalong tumitibay. Amen?
lalong tumatatag. Habang tumatagal, lalong tumitibay at tumatatag. Kapag ikaw ay naunawaan mo at naintindihan na makipag-isa, no, sa ating Diyos, sa kalooban ng Diyos sa atin. So kapag tayo ay naunawaan natin at nakipag-isa tayo sa kalooban ng Diyos sa atin, no, so, magiging open na tayo para sa pagbabago. Magiging bukas na tayo, no, pagbabago. Kaya nga, be open to change. So, pangalawa, sa three important things, no, to accomplish God's plan and purpose. Pangalawa, allow ourselves to concentrate. Ayan. Allow ourselves to concentrate. So, concentrate. Pag sinabing concentrate, focus. Increase strength and density. Ibig sabihin, mag-focus ka. Kung ano ba yung pinagagawa ng Lord? Ano ba yung inuutos niya? Focus ka doon. Kasi minsan, bakit hindi nagpo-focus yung iba o nagko-concentrate yung iba? Kasi busy, abala. No? Meron silang sariling agenda. Kumbaga, halimbawa, meron nagtuturo sa or nagtiteach sa pulpit, no? Imbis na makinig, no, merong ibang ginagawa, no? Kaya anong nangyayari? Hindi nakakapag-concentrate o kaya kung hindi man may ginagawa, nakikipag-usap, katabi. Paano mo maintindihan yung paano ka makakapag-focus kung ano man yung pinagagawa sa iyo ng Lord. Kaya nga, 'di ba? Sabi under ng allow ourselves to concentrate, we need to prepare. We need to prepare. Pag sinabing prepare to make yourself ready, to be equipped, no? Kailangan maging handa tayo. Kaya nga yun ang sinasabi sa verse na 11, saying, prepare provision for yourselves, no? Prepare provision for yourselves. Kaya kailangan talaga nating maghanda. Hindi kasi basta-basta yung ating kakaharapin, no? Bagamat meron siyang inihanda ang Panginoon sa atin, pero marami tayong pagdaraanan o mahaba ang ating pagdaraanan. Kaya kailangan maging handa. Di po ba tayo kapag tayo ay pupunta sa ibang lugar? Di ba? Ano ba yung hinahanda natin? Di ba naghahanda tayo? Ganun din yun sa ating mga buhay. Pinaghahandaan talaga natin yan. No? Kasi hindi madali yung ating tatawirin. No? Hindi madali yung ating sasagupain. Amen? Kaya nga kailangan mag-prepare, maghanda. No? Kumbaga sa isang player sa mandalaro, kailangan mag-practice. Bawa, example natin, sa isang boksingero, no? Isang boksingero, lalaban lang ba yan basta-basta nang hindi naghahanda? Bago lumaban ng isang boksingero, ilang buwan ba siya nag-iensayo? Pagpalagay na natin yung sa 10 rounds ng boxing, every round is 3 minutes. So, ilang minuto ang paikipaglaban? 30 minutes. Kung isipin natin, 30 minutes lang pala. Sa 3 minutes na yon na nakikipagbugbugan ka, mauubusan ka ng lakas, no? Kung hindi ka handa. Danas ko yan, no? Kasi naging manlalaro din ako. Hindi nga lang ng boxing, no? Ng karate, no? Kasi naglalaro talaga ako niyan. Lumalaban ako sa mga tournament. 3 minutes pa lang talagang ubusan ng lakas yan, no? Kaya kailangan talaga handa ka. Yung adrenaline mo malakas, no? Kaya lagi kang nag-exercise para yung pain, handa yung katawan mo natanggapin yun. Ibig sabihin sa ating pakikipagsagupa sa mga problema, anumang sakit yung maramdaman natin, baga kayang-kaya natin. Ano po, ganun kailangan talaga maging handa. Kasi hindi po madali ang pakikipagsagupa o pakikipaglaban. Kaya napakahalaga po, no? Bilang mananampalataya, tandaan natin, tayo po ang target ng dyablo.
Kaya kailangan lagi tayong prepared. Amen? Ano pa? Letter B, we need to have plan. Kailangan meron tayong plano. Hindi, okay, may handa tayo, pero wala naman tayong plano. Paano yun? Suntok sa buwan. Hindi pwede yung suntok sa buwan. Kaya nga sabi rito, within 3 days, we will cross over this Jordan. Kaya nga, di ba nandun yung merong time limit sila. So, para makapagplano, para makapaghanda. Pag sinabing plan, a diagram showing the arrangement of structure. A scheme for making, doing, or arranging something. Pag may plano, mas makikita mo. No? Kailangan, kumbaga, kasi pag wala kang plano, halabira ka na lang. Kung saan-saan ka na lang titira ng titira. Kumbaga gano'n. No? Pero kung may plano ka, madali na lang sa'yo yung gagawin mo. No? Ibig sabihin, example ulit natin, sa basketball naman, diba, meron silang team play, may plano sila. Kasi kung walang team play o walang plano, mananalo ba ang isang team kung one player lang ang laging umi-score? Diba? Kasi may plano yan eh. No? Kahit naman sa isang manlalaro, katulad ko, no? May plano rin ako. Meron akong team, meron akong play. Meron akong plan A, plan B, plan C. Pag hindi kaya ng plan A, plan B. Hindi kaya ng plan B, plan C. Ano po yun? No? Maging sa buhay natin, ganun din. Amen? Sa ating paikipagharap, sa ating mga sasagupain, sa panibagong taon na ito, no? Kailangan talaga natin magplano. Ang ating pamilya, ating pag-aaral, ang trabaho at negosyo, pinagpaplanuhan po yan. Ngayon din sa ating mga buhay. Amen? Hallelujah. Kaya nga, talagang mag-focus tayo kung ano yung pinagagawa sa atin ng Panginoon bilang mga mananampalataya at manggagawa. Hallelujah. Then, pangatlo, focus ourselves to be consistent. Yun, no? Consistent. Bakit consistent? Pag sinabing consistent, in agreement or harmony, compatible. Pag sinabing consistent, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. No? Hindi ka umihinto. Hindi ka umaayaw. Lagi kang nagpapatuloy. Yun po yung ibig sabihin ng consistent. No? Kasi nga, sabi rito, within 3 days, you will cross over this Jordan. No, 3 days yun. So sa 3 days na yan, yung pagpaplano mo, yung pagpe-prepare mo, no, consistent ka. Kaya nga may time limit ng Lord. 3 days. No, tatawirin nyo na yan. Ganun bang kadali ang pagtawid? Ilang oras yan, ilang araw yan. Ano po? Under ng focus ourselves to be consistent. Letter A, we must follow God through His leader. You know, we must follow God through His leader. Kasi, sino ba yung inutusan niya rito? Sino ba yung nagbaba? Si Joshua. Kaya nga, bilang mga mananampalataya at mga lingkod ng Panginoon, no? Kung ano yung inutos sa atin o ibinaba sa atin, ng pastor, ng ating leader, no? Kailangan nating sundin. Hindi natin pwedeng baliwalain siya kasi siya ang inatasan. Kaya nga, kapag sinunod natin ng leader natin o yung inatasan, no? Sino yung sinunod natin? Walang iba kundi yung ating Diyos. Kasi, chain of command nga eh. Amen? Talagang kailangan susunod tayo. Ano pa? Letter B, we must fully consecrate ourselves to obey God.
Yun. You must fully consecrate. Ibig sabihin talagang lilinisin natin yung ating katawan, yung ating spirito. Hindi lang basta yung ating ihahanda natin ng ating body, maging yung ating spirit. No? Kasi yun yung kasi gano'n naman ang Lord, no? Pag tayo pinaghahanda, hindi lang body, maging ang ating spirit ipinahanda ng Lord sa atin. Ibig sabihin, lagi tayong nakakonect lagi sa Panginoon. Hindi tayo nahihiwalay. Kasi nga sabi ron, consecrate, to set apart as holy. Sabi ron, ibig sabihin, may hiwalay ka sa mga makamundong bagay, makamundong ginagawa. Ibig sabihin, kung ano yung pinagagawa ng Panginoon, doon ka lang nakafocus. Yun lang lagi. Amen? Lalo na ngayon, no, meron mga mission, ang J-Blue. So, kailangan doon tayo nakafocus. Hallelujah. Kasi, kumbaga, ito yung kasagutan o katugunan ng Lord sa team ng J-Blue. No? Inihanda na ng Lord o ng Panginoon ang sasakupin, no? Para sa J-Blue, Jesus Be Lifted Up Church. Wow. Hallelujah. God is good talaga. So, kaya nga talagang dapat tandaan natin no, yung tatlong bagay na ito, no? Para ma-accomplish natin ang plano ng Diyos at purpose niya sa ating mga buhay. So, ano-ano yun? We must be changed to be open. We must concentrate to be focused, and we must be consistent to be faithful to accomplish God's plan and purpose in our lives. Amen? Hallelujah. Sabi nga, sa ating conclusion, accomplishing God's plan and purpose will make our lives successful. Wow. No? Sa pagsunod natin, no? Kapag tumugon tayo o ginanap natin yung plano ng Diyos at ang kalooban niya sa atin, no? Wala namang planong masama o hindi ikabubuti natin ang Diyos, no? Ang plano niya sa atin lagi ay maging matagumpay, maging successful ang ating mga buhay. Walang inisip na masama o ipagagawa ang Diyos sa atin. Bakit tayo magdadalawang isip pa? Diba? Yung iba nagdadalawang isip pa no? Kailangan lang natin maging open yung ating mga puso, yung ating kaisipan sa mga pinagagawa ng Diyos sa atin. Mag-focus tayo sa pinagagawa niya at maging tapat tayo sa kalooban niya sa atin. Kaya nga, di ba, ano ba ang plano niya sa atin? Not to harm us. Wow. Hindi niya pinaplano na tayo ay masaktan. No? Plano niya sa atin, no, ay maging successful. Hallelujah. So, God be the glory. Yan. So, I hope muli nadagdagan na naman ang ating kaalaman at nakakain na naman ang ating spiritual, nabusog na naman ang ating spiritual sa mensahe ng Panginoon sa bawat isa sa atin, na kung saan mayroong pinagagawa sa atin ng Panginoon na yung kalooban niya, yung plano niya, no, na dahil meron siyang inihanda sa bawat isa sa atin. No, hindi lang 'yon, no, sa church ng Jesus Be Lifted Up. Maraming inihanda ang Lord na nakahanda na kailangan na lang nating i-accomplish. Hallelujah. So, to God be the glory. Hindi po, tayo po ay manalangin.
O Heavenly Father, we praise you, we honor you, we bless your name, the name above all name. Jesus, our Savior, our healer, provider, protector, redeemer, deliverer. We thank you, Lord, for your lessons, for your words, for this and message for this night, O God. Lord, maraming salamat sa inyong mga katuruan, sa pagpapaunawa ninyo sa bawat isa sa amin, sa pagpapaliwanag ninyo sa bawat isa sa amin. Lord, salamat po na kung saan nabigyan na naman kami ng liwanag, ng gabay sa aming tatahakin sa taong ito. Lord, mahaba ang panahon na tatahakin namin, na kailangan naming paghandaan at pagplanuhan lahat ng ito dahil naniniwala kami at nananampalataya, inihanda mo na ang para sa amin. Napakabuti mo, Panginoon, wala kang katulad, wala kang kaparis, wala nang hihigit sa iyo, wala nang papantay sa iyo. Kaya nga, Panginoon, dapat lamang naming ibalik muli sa inyo lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila at pasasalamat sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. God bless you all. Good night.